May we know kung ano pong position pinaplano ng takbuhan ni dating Senador Bongbong Marcos? Hindi ko alam, hindi nagpapaalam sa manang niya. Ewan ko dyan, hindi pa kami nag-uusap. Alam ko tatakbo yun kasi unemployed siya, luto na lang siya ng luto eh. Hindi naman pwedeng gano'n. Blank siya ng blank kung ano-ano dinadaldal. Binibiro ko nga siya, pero hindi pa namin pinag-uusapan. Gusto niya tumakbo kasi unemployed daw siya. At marami naman siyang kayang gawin talaga, mahusay siya sa ekonomiya, for example. And yung position na tinatanong ng lahat, hindi ko alam. Kasi hindi pa kami nag-uusap. Sabi ko nga, hindi nga nagpaalam sa manang niya. Pero ano yung mga kinoconsider niya? Bumalik sa Senate? Tumakbo as Vice President or for President? Anong advice mo ba, Tema? Hindi ko pa alam. May kukonsultahin Ang dami-daming kandidato. Ang dami-daming kandidato. Parang stampede to 2022 eh.